When? Gila-gila. Ay, sikat yung ginaya na? Uwe na pa iya. Ay, asawa ni Doro? When? Andiyan pati ginaya naging ka? Api kinela ka ni Doro? Api si asawa? Ay, syempre. Kita mo picturan mo kita tinupan. Ala, ura na lang yung itsura ko na sa korting kasar na. Kami ko bang kinaya mo isuna? Kinaya mo ni Doro talaga? Ala, syempre dapat bunga tayo nayak din. Siya agad inodoro. Ay, kanya nga ron, kiso inayat ko kanya na. Nayaango na aga inuduro, so inayat ko. Pala nga Rodel, hanap pagpapasulin, ta mo may siya tikapipintas ang babae. Ay, sige nila pinitasan, yan sika ka mo dali ka na yasam. Kanya ako Pinatula. mo tanta. Among na sula ka na sa anan. Apa yang kakak Sika dede ka damdoy. Abay, sino kaya gamin niya? Ano yun yun, yun yun. Ano yung ka damdoy? Happy ka na yung ka Dayat ko! Happy ka na yung ka damdoy. Ang sipot tak... Ato ba yung bride ko? Doro, ang ganda bibigong sa Okay. Sino tayo tagamin? Magpalawagin mo. Ano yung pakatukan niya? Sige, sige, pakatukan niya. Ano rin ka bagay? Ay, ka na wala ko. Magpalawagin na. Happy ka, sumunta na kalatanan ko. Pagpalawagan na. Ay, hindi ka lang magpapay. Ay, hindi mo oras ko. Sumunta ko yung kain. Saan? Ay, ito planagin ka. Ay, ito planagin ka. Ay, hindi ka nakatira ko kanya. Naka-couple shirt na pa! Naka-couple shirt na! Ay, hindi ka kami ko. Himayat ka rin. Ang ganda na kami bibilis niya. Kaya, ay, ang ganda. Sige, tinayat ko. Inalis ka, tao ba? Sige, tinayat ko. Happy ka sa wala ni sumagpat. Ayak ka mo. Nagpahag ka sumagpeten. Katayak ka lang ng les. Dito ka garang dito. Anday ko. Nagawi na. Awan is freaking press. Hindi ba masusama ko? Bakit? Abay na na! Abay, bakit? Natasawag na. Mamamati na mga mamamati. Gusto ko ba ilagay na ng hindi na para malatas pa yung Kahit pa nakita kayo sa orang-utan ni Dua, hindi ka na bibig ko lang. Isang sing mo deta. Tahap ka nga giskandalo ti deti ko balay. Hala, this is skandalo. Imurahan ko yan. Tingkaming ko ni Bay. Maya ka pa. Imurahan ko yung aking balayan. Balik kaya tatakin balayan. Awat sa balin. Mayam tayo ang balala tapos ito.